ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagiging magulang ay isang seryosong trabaho. Pero kahit ganon, sa pagiging ama o ina ay hindi mo kailangang maging perpekto. Sa halip, ang kailangan mo lamang ay maging klase ng magulang na totoo. Ikaw kabarangay, anong klase kang magulang sa anak mo? Dear Papa Dudut, inggit ang isa sa mga pangunahing rason kung bakit nagiging judgmental tayo sa mga tao. Dito nagsisimula ang pagkakaroon natin ng insecurity, takot at pangamba sa mga bagay-bagay. Ganito ako noon, pero sa tulong ng mga salita ng Diyos ay nalinawagan ako sa pag-iisip ko at unti-unti ko ring natanggap ang pagkakaiba ng mga tao sa paligid ko. Ako nga pala si Sandro, 33 years old at isang ama. Lumaki ako sa isang Christian family kaya maagang naituro sa amin ang mga salita ng Diyos. Ito ngayon ang dahilan kung bakit tuwing naghahanap ako noon ng karelasyon ay isa sa mga standard ko ay dapat kilala ng isang babae ang Diyos. Dapat ay marunong siyang magdasal, nagbabasa ng Biblia at nagpupunta ng simbahan. Sa panahon kasi ngayon ay mahirap nang makahanap ng ganong klase ng tao. Halos karamihan ay liberated na ang buhay at minsan ay nakakalimot na sa Panginoon. Ang iba nga ay hindi man lang magawang maglaan ng oras para makabisita sa church at magpasalamat para sa kanilang buhay. Mas importante sa kanila mga lakad nila sa labas kasama mga kaibigan o kung ano paman. Hindi ko naman po kinokondina ang ganong klase ng pamumuhay, Papa Dudut. Kung ano man ang gusto nilang gawin sa buhay nila ay wala na akong karapatan para manghimasok. Ang sa akin lang ay hindi silang nararapat para sa akin. Akala ko noon ay may hirapan ako sa paghahanap ng babaeng para sa akin. Hanggang 8 years ago ay isang babae ang nakilala ko na pasok sa ugaling hinahanap ko, Papa Dudut. Nandito ako sa may exit ng park sa may bandang north. Basta kapag nakita nyo na yung bench na may nakaupong babaeng nakaitim, ako yung katabi niya. Ha? Sorry, kausap ko yung kaibigan ko sa phone. Basta, aantayin ko kayo rito ah. Naka-blue ako. Babay na. Dalian nyo. Sorry, nadamay ka pa. Kanina pa kasi ako hinahanap ng mga kaibigan ko eh. Naliligaw na yata sila. Okay lang. The Purpose-Driven Life ba yung binabasa mo? Aha? Bakit? Yung original version ba o yung bago? Hindi ko sure. Meron bang bagong version nito? Oo, meron. Kapag yung original, may 5 purpose lang yon. Pero yung latest version, may dinagdag pa silang 2 purpose. Yung original siguro to kasi 40 chapters lang to eh. Okay. Pagkatapos mo niyan, magandang basahin mo rin yung bago. 42 chapters yun. Sige, try ko maghanap yun sa bookstore kung meron. Maganda ring basahin mo yung The Purpose-Driven Church. Para sa mga pastor talaga yun, pero pwede rin naman para sa mga normal na tao. Marami kang matututunan dun. Niragaluhan ako nun ng pastor namin dati eh. Ang sequel nun ay ang binabasa mo ngayon. Bakit? Wala. Ngayon lang ako nakakita ng lalaking obsessed sa self-help books. Ha? Bakit? Wala na bang lalaking ganun ngayon? Marami pa kami, hindi lang halata. Mukhang sa maling lugar pala ako naghahanap eh. Dito lang pala ako sa park makakakita ng lalaking mahilig din magbasa ng libro. Marami kasing libro sa bahay nung bata ako kaya lumaki rin akong mahilig magbasa.
Pero hindi self-help book ang The Purpose-Driven Life. Yung writer niyan mismo ang nagsabi, kasi hindi tungkol sa iyo yung libro, kundi tungkol kay God. Kaya self-help book man tong binabasa ko o hindi. Nice to meet you. I'm Eliana. Sorry, ako si Sandro. Sorry, hindi na tuloy ako nakapagpakilala. Okay lang. Mas interesting talaga ang mga libro kaysa sa akin. Interesting ka rin naman. Ngayon lang ako nakakita ng taong nagbabasa in public. Karaniwan kasi, sa TV ko lang napapanood yung mga ganyang klaseng tao. Meron din palang ganon in real life. Feeling main character ako eh. Pero buti naman nakakaya mong mag-focus sa binabasa mo. Ang ingay dito sa park. Maraming distractions. Sanay na ako. Mas tahimik nga dito kaysa sa bahay. Doon kasi maraming bata. I see. So, lagi ka rito? Minsan, kapag gusto kong magpahangin, kung gusto kong mapag-isa at magkaroon ng peace of mind, dito ako nagpupunta. Ganun ba? Mukhang ang tahimik pala ng buhay mo. Akala mo lang yon. Sobrang gulo ng buhay ko ngayon. Sa mga libro na nga lang talaga ako sumasaya. Pero, nakakatuwang makakita ng tulad mo na nagsisik ng guidance kay God ha. Sa panahon kasi ngayon, marami nang nakakalimot sa Panginoon eh. Isang bagay yan na tinuro sa akin ng mga magulang ko. Dapat never akong makalimot sa Diyos. Tama naman. Taga rito ka lang din ba? Hindi, galing akong Paranaque. Anong ginagawa mo rito? May lakad kami ng mga kaibigan ko. Dito raw yung meeting place. Kaso kanina pa ako paikot-ikot. Di na kami nagkita-kita. Kaya pala nabanggit mo ako sa kausap mo sa phone kasi ako yung landmark mo. Naka-all black ka kasi kaya mabilis ka lang makita. Yan na yata sila? Sila na ba yan? Saan? Ayan yung 3 lalaki na palapit na sa atin. Kanina pa tayo tinuturo eh. Sila na nga yan. Sige, may iwan na kita. Pasensya ka na kung naistorbo kita. Walang problema. Nice meeting you, Eliana. Nice meeting you too. Papadudod si Eliana yung tipo na sa unang tingin ay hindi mo akalaing relihiyosa. Sa pananamit pa lamang kasi niya ay malayo ito sa pagiging konserbatibo. May highlight na asul ang abot hanggang balikat na buhok nito. Nakashave din ang magkabilang gilid ng kanyang buhok katulad ng mga kalalakihan kapag nagpapa-undercut sila. May nakakabit na hikaw sa ilong nito at may tattoo siya sa taas ng kanyang dibdib. Kakaiba man ang itsura niya ay agad nitong nakuha ang atensyon ko dahil sa unique nitong kagandahan. Sa park kung saan kami unang nagkita ay sa kanya agad napunta ang atensyon ko. Nakaupo lamang siya noon sa isang bench na parang walang pakialam sa mundo habang nagbabasa ng libro. Unique si Eliana, papadudot. Pero ang mas nagpa-unique pa sa kanya sa kabila ng self-expression na ipinapakita niya sa publiko ay malakas ang pananampalataya niya sa Panginoon. Agad akong naakit sa kakaiba niyang ugali sa puntong hinanap ko pa siya sa Facebook at doon ay nagpatuloy ang pag-uusap namin. Naging chatmates kami ng ilang buwan hanggang sa sinubukan ko siyang ligawan. Sinagot naman niya ako at matapos ang 2 taong relasyon namin ay nakatanggap kami ng isang blessing. Isang baby na bunga ng pagmamahalan naming dalawa. Nagdesisyon kami ni Eliana na magpakasal bago pa man niya ipanganak ang bata. Pero dahil pareho pa kaming walang ipon noon ay sa civil wedding ang napag-usapan naming pag-iisang dibdib. Saka na lamang kami magkakaroon ng church wedding kapag nakaipon na kami ng pera. Eliana! Eliana, buksan mo naman tong pinto! Ano tong sinasabi ng magulang mo na ayaw mo na? Kausapin mo ako! Eliana, lumabas ka naman dyan! Sandro, Eliana, ba't hindi ka pa nakabihis? Ngayon ang kasal natin, nalimutan mo ba? hindi ko nalimutan. Alam ko na ngayon ang kasal natin. Ba't hindi ka pa bihis? Malilate na tayo. Nakausap mo na ba sina mama? Wala ba silang sinabi sa'yo?
Nakausap ko na sila. Sinalubong nila ako sa labas. Ang sabi nila, may problema. Ayaw mo na raw. Anong ibig sabihin nun? Anong ayaw mo na? Ayoko nang magpakasal, Sandro. Ano? Ayaw mo na magpakasal? Bakit? Hindi pa ako ready. Hindi pa ako handang magpakasal sa'yo. Magkakaroon na tayo ng anak. Paano hindi ka pa ready? Alam ko. Pero pwede naman tayo magkaanak nang hindi nagpapakasal, 'di ba? Pero bakit nga? Anong dahilan? Bakit hindi ka pa handa? Dun din naman tayo pupunta. Bakit pa natin patatagalin? Sandro, ayoko magpakasal sa'yo. Sa ngayon, ayoko pa. Ha? Anong pinagsasasabi mo? Sorry, pero parang masyado pa kasing maaga. Masyadong mabilis itong mga nangyayari. Paanong mabilis? Mahal mo naman ako, di ba? Oo, mahal kita, pero wala pa ako sa puntong gusto na kitang pakasalan. Paano ang bata? Hindi naman natin kailangan ng kasal para magpakamagulang sa anak natin eh. Pwede natin gawin yon kahit hindi tayo kasal. Pero importante ang kasal para sa isang pamilya. Sagrado ang pagpapakasal. At yun ang kailangan natin para mas mapagtibay pa ang pamilya natin. Alam ko naman yun, pero bigyan mo pa ako ng oras. Kailangan ko muna pag-isipan ng mabuti tong gagawin natin. Yun lang ang hiling ko sa'yo. Sana maintindihan mo. Para mo namang sinabi na ayaw mong makasal sa akin. Ang sakit nun, Eliana. Hindi naman sa ganun. Gusto ko lang naman masiguro tong nararamdaman ko sa'yo eh. Saan ka ba hindi sigurado? Bakit parang takot kang magpakasal sa akin? Hindi ko pa alam. Yun ang problema eh. Wala akong maisip na rason kung bakit. Basta ayoko pa. Gusto ko na kapag kinasal na ako, willing ako emotionally and mentally. Pero yung nangyayari ngayon parang magpapakasal lang tayo dahil buntis ako eh. Magpapakasal tayo kasi mahal kita. Mahal mo rin naman ako, di ba? O baka naman pati yun, di ka rin sigurado. Mahal kita. Yun ang sinasabi ng puso ko ngayon, pero kung hanggang kailan, yun ang hindi ko pa alam. I'm sorry. Ayoko lang talaga magpatali muna sa ngayon. Bata pa ako. Ayoko makagawa ng maling desisyon na pagsisisihan ko rin sa huli. Hindi ka magkakamali sa desisyon mo kung mahal mo talaga ako. Pero dahil sa mga sinabi mo, pati yata pagmamahal mo sa akin, hindi mo rin alam kung totoo. Please, Sandro, intindihin mo naman ako. Ay, kung yan ang gusto mo, sige, bibigyan kita ng oras para makapag-isip. Ayoko mapilitan ka sa ginagawa mo. Gusto ko rin naman na kusa mo akong pakasalan. Kaya kung hindi ka pa handa ngayon, hindi kita pipilitin. Maraming salamat at naintindihan mo ko. Aalis na ako. Kailangan ko na magbihis ng damit. Kailangan ko pang sabihan yung iba na hindi na tuloy ang kasal natin. Sandro, sorry talaga. Maiwan na kita. Ano pa mang pagpupumilit ko ay hindi na talaga natuloy ang kasal namin ni Eliana Papadudut. Hindi naman pwedeng pilitin ko ang isang tao na pakasalan ako lalo na kung hindi pa siya handa kaya tinanggap ko na lamang ang mga kagustuhan ni Eliana. Nagpatuloy ang relasyon naming dalawa hanggang sa maisilang nito ang anak namin Papadudut. Isang cute na baby girl na pinangalanan naming Safia ang bata. Matapos manganak ay sa amin tumira si Eliana pero hindi rin po ito nagtagal. Matapos ang 5 buwan ay bumalik sa kanila si Eliana matapos siyang makipaghiwalay sa akin. Inamin niya, pati na rin sa pamilya ko na nawala na raw yung pagmamahal niya sa akin. Hindi na raw niya nakikita ang future niya na kasama ako. Yun din ang isa sa mga rason kung bakit ayaw niyang magpakasal sa akin noon, Papadudut. Ang sabi pa niya ay blessing daw ang pagkakaroon namin ng anak na hindi namin inaasahan kaya thankful siya doon. Pero ang pagbuo namin ng isang pamilya na hindi raw niya nakikitang magiging masaya, yon ay pwede pa raw maiwasan. Papadudut, masakit po para sa akin ang ginawang yon ni Eliana. Sa puso't isipan ko, ay siya na talaga noon ang inaasahan kong mapapangasawa at makakasama ko sa panghabang buhay. Mahal ko siya ng sobra-sobra pero nakakalungkot na hindi pala ganon kalalim
ang pagmamahal niya sa akin. Sa huli ay pinakawalan ko rin siya. Hindi naman niya ipinagkait sa akin ang anak namin, Papa Dudut. Nagdesisyon kaming dalawa na maging co-parent ni Sofia. Na kahit hiwalay man kaming magulang niya ay sabay naming siyang pinalaki at inalagaan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dahil bata pa si Sofia ay automatic na napunta siya sa kanyang nanay. Kahit na ganoon ay naging maayos naman ang co-parenting setup namin ni Eliana. Tuwing weekdays ay naka Eliana si Sofia at kapag weekends naman ay nasa bahay namin siya. Kapag birthday naman ng bata ay salitan kaming dalawa. Noong first birthday at binyag nito ay naganap ang selebrasyon sa isang malaking venue. Noong second birthday ng bata ay sa bahay ni Eliana ito nangyari at sa amin naman nag-celebrate si Sofia ng third birthday niya. Pagsapit ng Pasko ay kasama namin ang anak ko samantalang sa New Year naman sila magkasama ng kanyang ina. Masasabi kong healthy ang naging relasyon namin ni Eliana kahit na hiwalay na kami, Papa Dudut. Kahit papaano hindi naman namin ipinaparamdam sa bata na wala siyang magulang. Hindi namin siya pinabayaan at nilunod namin siya sa pagmamahal at pag-aalaga. Dumaan ang mga taon na gano'n ang setup ng pamilya namin. Nang mga panahong yon ay wala na talaga kaming nararamdaman ni Eliana para sa isa't isa. Naging matalik na magkaibigan na lamang kaming dalawa at sa katunayan ay sa akin pa nga humihingi ng love advice noon si Eliana noong nagkaroon siya ng bagong lalaki sa buhay niya. Sandro, ang aga mo magsundo ngayon ah. Dadaan pa kasi kami sa grocery. Medyo marami kaming bibilin ngayon. Talaga? Bakit? Anong meron? Halika, pasok ka muna. Nagpromise ako kay Sofia na magpipiknik kami ngayon kasama lola niya. Kaya ilalabas ko sila mamayang hapon. Exciting naman. Kaya naman pala gustong-gusto na niya makasama daddy niya ngayon eh. Alam mo bang maaga rin siyang nagising ngayon? Siyempre, daddy's girl yan eh. Asus, maupo ka muna. Salamat. Nasaan na si Sofia? Nasa kwarto niya, nag-aayos pa ng gamit niya. Isang oras na yata naghahanda yung batang yun eh. Hindi makapili ng damit na dadalihin niya. Sige, antayin ko na lang siya. Maaga pa naman eh. May iba tayo. Tama ba tong nakikita ko? Bakit? Naglilinis ka? Oo, bakit? Dati naman ako naglilinis ng bahay ah. Parang hindi naman. May bisita ka ano? Oo, may inaantay akong bisita ngayong araw. Kaya naman pala nag-general cleaning eh. Sinong darating? Manliligaw mo? So heto na nga. Yung usapan natin last time, yung lalaking tinatanong ko sa'yo, naalala mo pa ba? Yung musikero na nagbabanda-banda sa mga bar? Oo, yun nga, si Harold. Siya yung bisita mo ngayon? Oo, siya nga. Inaya ko siya dito sa bahay para makapag-bonding kaming dalawa. Teka, kayo na ba? Ang bilis naman. Hindi pa, getting to know pa lang kami. Naks, getting to know. Bakit ako noon? Di mo naman ako inimbita sa bahay mo. Eh, wala pa naman akong bahay nun, siraulo ka. Alam nga namang dalhin kita sa bahay ng magulang ko. Sa bagay, may punto nga naman. Pero ang bilis naman. Kailan lang nung nagtatanong ka sa akin ng opinion ko tapos ngayon, inimbita mo na agad dito sa bahay mo? Ganito kasi yun. Di ba nga nagtanong ako sa'yo kung ano yung mga signs na nagkakagusto sa'yo yung isang lalaki? Oo, madami akong binanggit na example sa'yo. Halos lahat ng yun nakita ko kay Harold. Alam mo kung anong ginawa ko? Ano? Kinonfront ko siya kung may gusto ba siya sa akin o wala. Lah, ang desperada naman ang dating mo nun. Ay nako, matanda na ako para magpakipot pa, no? Tsaka hindi naman bagay sa akin magpatwitams. Gusto ko siya eh, so kung gusto niya ako, edi push na agad tayo sa ligawan portion. Ba't pa namin patatagalin? Ang laki na talaga ng ipinagbago mo. 5 years ago, hindi ka naman ganyan eh. Siyempre, tumatanda na. Dapat galaw-galaw, baka single na pumanaw. So ano namang gagawin nyo dito? Maglilinis, ganon. Hindi. Magmo-movie marathon kami tapos magluluto.
We, movie marathon at luto lang ba talaga? Di ako naniniwala. Hoy, tampaling kita dyan eh. Doon ka na nga, puntahan mo na si Sofia sa kwarto niya. Di pa yung nagbe-breakfast ha? Ako nang bahala. Bibili na lang kami ng pagkain sa labas. Pero Eliana, seryoso. Alam mo na ginagawa mo kaya may tiwala na ako sa'yo. Nag-mature ka naman na. Marami ka nang natutunan habang tumatanda kaya sana this time, dapat sure ka na sa mga pinagagagawa mo, okay? Huwag mo na akong alalahanin, alam ko tong ginagawa ko. Hindi na ako yung Eliana noon na walang kasiguruhan sa buhay. Mabuti kung ganun. Enjoy sa movie marathon yung dalawa. Sira ulo! Nung nagsimulang mag-aral si Sofia, ay ipinasok namin siya sa isang private preschool na pinamamahalaan ng church namin. Gusto ko kasi na habang bata pa si Sofia, ay matutunan na nito ang mga aral sa Biblia at makilala na niya ang Diyos. Pumayag naman si Eliana sa gusto ko, Papa Dudut. Maganda ang paaralan na yon dahil doon din ako nagtapos ng nursery at kindergarten. Noong mga panahon na yon ay nakahanap na rin si Eliana ng panibagong pag-ibig. Sa pagdating ng bagong lalaki sa buhay niya ay medyo inilayo ko ang sarili ko sa kanya para hindi ako maging sagabal sa relasyon nilang dalawa, lalo na't may nakaraan kami ni Eliana. Ayoko na makaramdam sa akin ng threat ang boyfriend niya kaya nag-set kami ng boundary bilang mga magulang ni Sofia. Matapos ang 2 taong relasyon nila ay pinakasalan ni Eliana ang boyfriend niya na si Harold. Sa pagkakataong yon ay biglang nagkaroon ng 2 ama si Sofia. Isang bagay yon na hindi ko napaghandaan, Papa Dudut. Aaminin ko na ako yung na-threaten dahil sa pagdating ni Harold sa buhay ng anak ko. Ako ang biological dad ni Sofia pero si Harold naman ang stepfather niya na lagi niyang nakakasama. Doon ako naiinggit dahil simula nung dumating si Harold ay naging magulo na ang setup namin. May pagkakataon noon na hindi na nasusunod ang schedule namin ni Eliana dahil tuwing weekends na dapat ay nasa akin si Sofia ay lagi silang nasa labas para daw magkaroon sila ng family bonding. Biglang feeling ko ay na-left out ako, Papa Dudut, at pakiramdam ko ay naitsapwera na lamang ako sa buhay ng anak ko. Kaya naman bago pa lumala ang lahat ay kinausap ko si Eliana tungkol sa problema ko, Papa Dudut. Sandro? Anong ginagawa mo rito? Hindi mo ba na-receive yung message ko? Anong message? Wala akong natatanggap na message. Sabado ngayon, nandito ako para kunin si Sofia. Hala, nag-message ako sa iyo kagabi. Nagpaalam ako na lalabas kami nila Harold ngayon at isasama namin si Sofia. Ano? Sa akin siya dapat ngayon ah. Nag-promise kasi kami na dadalhin namin siya sa theme park kasi maganda yung grades niya. Eliana naman, 2 araw na nga lang ang meron ako sa anak ko, babawasan niyo pa? Sorry na, sinabihan naman kita kagabi. Akala ko okay lang kasi hindi ka nag-reply. Hindi ako nag-reply kasi wala nga ako na-receive na message. Ano ba naman yan, Eliana? Pasensya na talaga. Hindi pwede yan. Kukunin ko ang anak ko. Nasaan na siya? Sandali lang. Ganito na lang, sa Lunes, Sunday tsaka Monday sa'yo titira si Sofia. Okay lang ba yon? Hindi okay yon. May trabaho ako sa Lunes. Sinong titingin sa bata? Tsaka may klase siya. Sabado at Linggo ang napag-usapan natin. Kaya yun ang dapat na masunod. Ilabas mo na si Sofia. Huwag ka namang selfish, Sandro. Inaabangan ni Sofia tong araw na to eh. Excited na nga siyang umalis. Huwag ka namang killjoy. Ako pa ngayon yung killjoy? Ikaw tong hindi sumusunod sa usapan natin.
Ibibigay ko na nga siya sa'yo sa Lunes eh. Ayaw mo ba yun? Pati Martes na rin kung gusto mo. So ganito na ngayon ang sistema natin. Wala nang schedule. Kung kailan mo gustong kunin yung bata, kukunin mo na lang basta. Okay, sige. Oo, mali ko na hindi ko sinabi sa'yo to ng mas maaga. Sorry. Pero pagbigyan mo na yung bata kahit ngayon lang. Sige na, kunin niyo na si Safia. Pero hindi ako aalis dito hanggat hindi natin to naaayos. Naaayos ang alin? Ito, kada may ganap kayo, ako na lang lagi yung mag-a-adjust. Hindi pwede yun. Ako na nga yung limitado ang oras dito kasama yung anak ko. Ako pagugulangan nyo? O sige, ganito na lang. MWF sa akin si Safia tapos TTHS sa'yo naman siya. Paano yung linggo? Siyempre sa akin siya, ako yung nanay eh. At bakit naman sa'yo? Aangal ka pa ba? Mas dumami na nga yung araw mo kasama si Safia. Dati Sabado, Linggo lang. Ngayon Martes, Huwebes at Sabado ka na. Choosy ka pa? Hati tayo sa linggo. La, seryoso? Ayaw mo pa ipabigay? Tumatanda na si Safia. Gusto kong makasama ang anak ko bago siya maging cold na teenager. O sige, total manggagaling siya sa'yo ng Sabado, sa'yo na rin yung Linggo ng umaga. Akin yung Linggo ng gabi hanggang Lunes. Ayos na ba yon? Yan, dapat ganyan, para fair. Ang dami mong alam. Ano, okay na? Pwede na namin kunin si Safia ngayon. Oo, okay na. Mag-ingat kayo sa pupuntahan nyo. Ingat ka rin pa uwi. Teka, sandali lang. Ano? Kailan magsisimula yung bagong schedule natin? Ano? Pati ba naman yan? Next week. Okay? Goods na ba? Mabuti na yung sigurado. Okay na ako sa next week. Sige na, paliliguan ko pa si Safia. Sandali! Ano na naman, Sandro? Sinasayang mo oras ko eh. Magpapakita lang ako saglit sa anak ko. Galit agad? Nandito na ako. Alangan namang di ko siya kumustahin. Halika na, pumasok ka na. Kumain ka na ba? Hindi pa nga eh. Sumabay ka na rin sa amin. Magkaibang-magkaiba ang parenting style namin ni Harold Papadudut. Kung ako ay masyadong protective sa anak ko, si Harold naman ay ibang estilo nito pagdating sa pag-aalaga kay Safia. Hinahayaan lang niya ang bata na maging curious sa mga bagay-bagay kahit na minsan ay napapahamak niya ito. Minsan ay ipinipilit din niyang matuto ang bata sa mga bagay na hindi naman interesado ang anak ko. Katulad na lamang noong binilhan niya ito ng bike para daw matutunan nitong magbisikleta. Okay lang naman sana yon para sa akin, Papadudot, pero ang ginawa ni Harold ay tinanggal nito kaagad ang training wheels ng bike para daw mas mabilis matuto si Safia. Ang ending ay nabunggu siya ng isa sa mga batang kalaro niya na nagbabike din. Natumba ang bata at na-dislocate ang braso nito. Agad naman siyang naitakbo sa ospital at mabilis na naayos ang problema, pero bilang isang ama ay hindi ko nagustuhan ang mga nangyari. Ang nakakainis pa, Papadudot, ay tuwing ino-open ko kay Eliana ang mga bagay na napapansin ko ay nagagalit siya sa akin. Mas kinakampihan niya ang asawa niya na naiintindihan ko naman, kaso nga lang ay hindi man lang niya buksan ang isipan niya para maintindihan din ito kung ano ang pinupunto ko. Hanggat maaari ay ayoko sanang mag-away kami ni Eliana dahil hindi na nga maganda para kay Safia na hiwalay ang magulang niya. Mas lalong hindi maganda na magkaaway pa kami. Kaya mas nilawakan ko na lamang ang pag-iisip ko, Papadudot, para mas maayos ang maging pag-uusap namin ni na Eliana at Harold. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, as expected ay mas pinaboran pa rin ni Eliana ang asawa niya kahit na may point naman ako sa ipinaglalaban ko. Ayon sa kanya ay mas maganda raw na habang bata pa ay matuto na sa maraming bagay si Safia para sa paglaki nito ay hindi siya mabigla. Hindi raw dapat siya bine-baby. Kailangan niyang madapa para matutong bumangon na mag-isa. Pero para sa akin naman, Papadudot, ay hindi magandang estilo yon ng pagpapalaki sa bata. Dapat ay hayaan natin silang kusang matuto sa mga bagay kung saan sila interesado. Mas maganda na panahon mismo ang magbigay aral sa bata kesa ipinagpipilitan natin sa kanila ang bagay na hindi naman nila gusto.
Katulad na lamang sa pagbabike. Hindi mahilig sa labas si Sofia. Mas gusto niyang manatili sa loob ng bahay para maglaro, magbasa o magdrawing. Ang naging rason ni Eliana kung bakit pinipilit niyang lumabas si Sofia ay para lumakas daw ang resistensya nito. Kailangan niyang madungisan at masugatan para mas lumakas ang pangangatawan nito. Mas maganda rin daw yon para magkaroon siya ng kaibigan. Isa pa ay mahaba-haba ang bakasyon nila. Kaya sa halip na nasa loob ng bahay at babad sa cellphone ay ginagawa nila ito ng paraan para makapaglaro siya sa labas. Doon ako nagkaroon ng isang magandang ideya. Total ay bakasyon naman ay naisip kong i-enroll si Sofia sa Vacation Church School or VCS ng aming church, Papa Dudut. Kahit papaano ay pinagbigyan naman nila ako sa hiling kong ipasok si Sofia sa VCS. Hello, magandang umaga po. Magandang umaga rin. Dito ba yung VCS? Vacation Church School? Opo sir, dito po. Ilang taon na po ba si baby girl? 9 years old. Ah, dito nga. 8 years old and up. Ako ang magiging teacher nila. 7 pababa naman, dun sila sa kabilang classroom kasama si Teacher Loida. Ah, baby girl, pasok ka na sa loob para makilala mo mga classmate mo. Oh, pasok ka na raw, Sofia. Huwag makulit, okay? Oh, tingnan mo. Di man lang marunong magpaalam. Mga bata talaga ngayon. Excited lang po siguro. Ikaw yung magiging teacher nila? Yes po, ako nga po. Pakibantayan na lang siya ha. Tahimik lang yan karaniwan pero kapag nakahanap ng makulit na kalaro, lumalabas din yung pagkamakulit niya. Huwag kang matakot na pagalitan siya kapag nagkataon. Sige po, wag po kayong mag-alala. Safe po sila rito. Ano nga ulit pangalan mo? Michi po. Ako naman si Sandro. Nice to meet you po. Preschool teacher ka rin ba dito? Parang ngayon lang kita nakita. Nag-aral kasi dati dito si Sofia. Kaya kilala ko na yung mga teachers dito. Si Teacher Loida, nursery teacher yun ni Sofia. Opo, bago lang. Pero matagal na rin akong teacher. Sa ibang church nga lang. Ah, so same religion ba tayo? Parang gano'n na nga po. Baka kilala niyo po yung father ko. Pastor po siya. Siya actually yung bagong papalit dito. Magpapalit na naman ba ng pastor? Opo, next month. Anong pangalan ng father mo? Pastor June. Baka po kilala niyo siya. Si Pastor Jun yung mestizo na matangkad? Tama ba? Siya nga po. Tatay ko siya. Oo, naaalala ko na siya. Naging pastor na siya dati rito eh. Bata pa ako nun sa pagkakaalala ko. Ah, oo. Naging pastor na siya dati dito. Baka nga nagkasabay na tayo sa church service nun eh. Pero nadistino din agad si Papa sa ibang church kaya parang 2 taon lang yata siya rito dati. Oh, I see. Tapos ngayon, babalik na ulit siya rito. Oo, by next month. Tapos ako naman, lilipat na rin dito. Dito na rin ako magtuturo ng preschool. Mabuti naman, para may bagong mukha dito sa church natin. Pero napaaga yata yung paglipat mo. Nag-volunteer talaga ako rito kasi naka-maternity leave pala yung kasama ni Teacher Loida. Wala siyang kasama kaya hinugot ako mula sa amin para samahan siya rito. Oo, malapit na kasi yata ang mga anak si Teacher Alice. Dadalawa lang kasi silang teacher dito eh. Compared sa ibang lugar, maliit lang kasi yung school dito. Kaya konti lang din ang nag-e-enroll. Kaya nga po, pero parang next year plano nilang palawakin pa tong school para mas maraming ma-accommodate na bata. Talaga ba? Mabuti naman kung ganun. Plano pa lang naman yata pero hindi ko sure, narinig ko lang sa papa ko. Sana matuloy kung sakali. Sana nga po. O paano po yan, mauna na po ako sa loob ha, inaantay na ako ng mga bata. O sige, babalik na lang ako kapag uwian na. Ano ulit oras matatapos? Mga 11:30 pwede nyo nang sunduin yung mga bata. Okay, got it. Sige, nice meeting you ulit. Ingat po kayo. Papadudot nakapagtapos si Michi sa kursong Bachelor of Elementary Education, major in Preschool Education.
Simula noon ay isa na siya sa mga naging teacher ng preschool na ipinatayo ng church namin. Maraming branch ang church namin, Papa Dudut, at sa bawat church ay may sarili silang preschool. Galing pa sa ibang lugar si Michi pero magkapareho kami ng religion. May isa siyang kapatid na lalaki na nagtatrabaho naman bilang marino. Malit na babae lamang siya, sweet siya at mahiyain. May pagkakahawig siya kay Shaira Diaz na laging mapungay ang mga mata. Siyang naging teacher ni Safia sa isang linggong VCS nila. Sobrang saya ng anak ko noon dahil muli niyang nakita ang mga dati niyang kaklase at nagkaroon pa siya ng mga bagong kaibigan. Pero ang pinakamahalaga sa lahat ay nagkaroon siya ng pagkakataong aralin ang mga istorya sa Biblia. Yun ang goal ng Vacation Church School, Papa Dudut. Ginagawa ito taon-taon para mapagpatibay ang pananampalataya ng mga bata sa Panginoon. Maliban doon ay naghihinang din ito ng creativity nila dahil binibigyan sila ng sapat na panahon para sa creative skills nila. Half day lang ang VCS mula sa bahay nila Eliana ay sinusundo ko si Safia ng alas 7 ng umaga para dalhin sa church namin at saka ko siya binabalikan kapag lunch break ko na sa trabaho. Kasabay ng isang linggong pag-aaral ni Safia sa mga salita ng Diyos, ay nagkaroon naman ako ng pagkakataong makilala ang teacher niyang si Michi, Papa Dudut. Michi! Oh, Sandro, nandiyan ka na pala. Nasa loob si Safia, nakikipaglaro pa sa mga classmate niya. Sandali, tatawagin ko lang Huwag siya. na muna. Hayaan mo na muna siya makipaglaro. Total, last day na nila ngayon. Ah, okay, sige. Ay, nakakalungkot kasi last day na ngayon ng VCS. Isang linggo lang kaming nagkasama ng mga bata pero napamahal na agad sila sa akin. Mamimiss ko sila. Pero may graduation pa naman sila bukas, di ba? Oo, pagkatapos ng church service, graduation nila ang kasunod. May isang araw pa para makabanding mo sila. Oo nga. Tsaka magkakaroon din pala ng lunch dito after. May mga parents kasi na nag-donate ng pagkain. Dito na kayo mag-lunch ni Safia bukas. Talaga? Oo, may isang nag-offer ng pagkain tapos naging domino effect na. Nag-pledge na rin yung iba. Parang susobra na nga yata yung pagkain kaya dito na kayo kumain para mas marami, mas masaya. Nako, nakakahiya. Wala man lang akong maibigay na pagkain. Tulungan mo na lang ako mag-prepare after ng graduation. Total pareho naman tayo nga attend ng church service O sige, ganun na lang para may ambag ako. Kumusta na nga pala yung nabanggit mo sa akin last time? Last time? Ano yun? Yung sinasabi mo na problema mo sa asawa ng mama ni Safia? Harold? Yun yata ang pangalan niya sa pagkakatanda ko. Ah, yun ba? Wala namang problema kina Eliana at Harold. Actually, ako yung problema. Bakit mo naman nasabi? Hindi ko kasi maiwasang ma-left out sa buhay ng anak ko Alam mo yung FOMO? FOMO? Ano yun? Yung fear of missing out. Kina Eliana kasi, may mami at daddy na si Safia doon. Kumbaga, kompleto na silang pamilya. Out of the picture na ako. Para bang kahit mawala ako, okay lang kasi may tatayo namang ama kay Safia kapag nagkataon. Yun ang problema ko ngayon. Hindi naman dapat pinoproblema yan. Kahit may asawa na yung mami ni Safia, ikaw pa rin naman ang tatay niya. Tsaka isa pa, hindi ka naman katulad nung ibang tatay na basta na lang tinatakasan yung responsibilidad nila sa mga anak nila. Ikaw, never mong iniwan si Safia kahit nahiwalay na kayo ni Eliana. Never kang mawawala sa buhay ng anak mo kasi nagpakaama ka sa kanya. Basta, wala naman talagang dapat ikatreten pero ewan kung bakit natitreten ako kay Harold. Para bang nag-aagawan na kasi kami sa atensyon ni Safia. Hindi ka talaga dapat ma-threaten kasi nagagawa mo naman ng maayos yung role bilang ama ni Safia Sa katunayan, nung nag-drawing kami ng family portrait nung nakaraan, dalawa kayo ni Harold na dinrawing ni Safia. Ibig lang sabihin nun, kahit may stepfather na siya, hindi ka pa rin nawawala sa puso't isip ng anak mo. Naiinggit lang siguro ako kasi
Mas nabibigyan nila si Safia ng mas maayos at buo na pamilya. Kaya mo rin namang ibigay yun kay Safia eh. Ha? Paano? Anong paano? Ginagawa mo na mismo yung sinasabi ko. Nagiging mabuti kang tatay para sa anak mo. Dun pa lang, napaparamdam mo na kay Safia kung paano magkaroon ng maayos na pamilya. Alam mo, Sandro, huwag mong ituring na karibal si Harold. Pareho nyo namang mahal si Safia eh. Pareho kayo nakapakanan nung bata ang hangad. Siguro magkaiba lang kayo ng style ng pag-aalaga pero at the end of the day, iisa lang ang goal nyo at yun mapalaki ng maayos si Safia. Sa bagay, tama ka naman. Swerte nga si Safia eh kasi hindi lang 2 kundi 3 ang magulang niya. Mga magulang na handang gawin ang lahat para sa kanya. At soon, kapag nakahanap ka na ng babaeng pakakasalan mo balang araw, hindi lang 3 kundi 4 na ang tatayong magulang nung bata. 2 ama at 2 ina. Papa Dudut, hindi nagtagal ay nagkatotoo nga ang mga sinabi sa akin ni Michi at naging 4 ang mga magulang ni Safia. Maliban sa amin ni Eliana na biological parents nito ay nagkaroon din siya ng mga step-parents, si Harold at saka walang iba kundi si Michi. Kung paano kami nagkatuluyan ni Michi ay nagsimula ang lahat nung natapos ang VCS nila ni Safia. Nagkaroon na kami noon ng bagong pastor sa church namin at eto nga ang tatay ni Michi. Dahil doon ay mas naging close pa kaming 2 ni Michi at mas tumibay ang pagsasama namin dahil sabay kaming nagsisilbi sa church namin. Sa mga sumunod na buwan ay unti-unti na akong na-develop ang feelings ko para sa kanya hanggang sa sinubukan ko siyang ligawan. Nagkaroon kami ng 3 taong relasyon bago namin naisipang magpakasal na. Makalipas ang 1 taon ay nagkaroon kami ng sariling anak. Papa Dudut, 13 years old na ngayon si Safia at may 3 na siyang nakababatang kapatid. Ang anak namin ni Michi na si Miggy at ang 2 anak naman ni Eliana at Harold. Sa tulong ni Michi ay unti-unti ko ring natanggap na hindi ko kontrol ang buhay ni Safia. Ganon din na hindi ko kontrol ang pagpapalaki sa kanya ng iba pa niyang mga magulang. Ang ginawa ko na lamang ay mas nilawakan ko pa ang pag-iisip ko at sinubukang makipagtulungan kina Eliana at Harold para maipagpatuloy namin ang maayos na pagpapalaki kay Safia. Dito na po nagtatapos ang aking kwento, Papa Dudut. To God be the glory, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Sandro. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang paninindigan ay hindi para sa mga baluktot na gawain. Mas dapat itong ipakita sa mga laban para sa ikabubuti ng iba at hindi sa mga bagay na makakasakit sa kanila. Ikaw, kabarangay, sa anong sitwasyon mo naranasan ang matinding paninindigan? Dear Papa Dudut, isang mapagpalang araw po sa iyo at sa lahat ng mga nakikinig sa inyong programa. Sumulat po ako sa inyo dahil na-inspire ako sa mga kwentong napakinggan ko sa YouTube channel ninyo sa Barangay LS. Nung una ay nagdalawang isip ako na ibahagi yung kwento ko dahil alam ko po na maaari akong mahusgahan ng ibang tao, pero ngayon po na sinusulat ko ito ay tanggap ko na ang lahat at handa na ako para dito. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Laarni, 30 years old nang mangyari ang kwento at taga Davao City. Pangalawa ko sa magkakapatid. 4 po kami at lalaki yung panganay sa amin.
Maayos naman po ang buhay namin, hindi po kami nakaranas na mawala ng ulam o maubusan ng bigas. Dating barangay captain ang tatay ko pero dahil matagal-tagal na rin naman siya sa serbisyo ay nagpasya na siyang magpahinga na sa politika. Kilala siya sa pagiging mabait pero istrikto kaya ginagalang pa rin siya sa amin kahit na wala na siya sa serbisyo. Kahit sa loob ng bahay ay ganon din siya, Papa Dudut. Isa siyang mabuti at ulirang ama. Isang salita niya lang ay tumitiklop na kaming lahat. Iba kasi siya kung magdisiplina. Kapaligtaran naman niya ang nanay ko na sumama na sa ibang lalaki at tuluyan ang nawala ng pakialam sa amin. 3 taon na ako nagtatrabaho bilang room service manager sa isang hotel. Mahihayin ako noon pero nasanay naman akong makisama at humarap sa mga tao noong nag-aaral pa ako sa kursong hospitality management. Masasabi ko rin po na maswerte ako dahil hindi ako katulad ng ibang anak na obligadong suportahan ang pamilya. Yung main reason kung bakit ako nagtrabaho ay para hindi na ako umasa pa kay Papa. Hindi na namin siya kailangan bigyan ng pera dahil malaki ang kinikita niya sa sarili niyang grocery store sa palengke. Bukod pa roon ay meron siyang 2 bakery. Noong mag-25 na ako ay pinayagan na ako ni Papa na bumukod na. Sa tulong ni Papa at ng panganay kong kapatid na isang dermatologist, ay nagkaroon ako ng sarili kong condo unit. Sa madaling salita ay maayos naman ang buhay ko. Maliban lang sa love life. Papa Dudut, marami na po akong naging boyfriend pero ni isa po sa kanila ay walang tumagal. Ipapakasal niyo na po ba talaga agad si Rochelle? Parang masyado pa siyang bata para mag-asawa. Paano naging bata 28 na yung kapatid mo? Basta pa, bata pa siya para sa akin. Hayaan mo na si Rochelle. Maayos naman yung pakakasalan niya. Kilala ko ang nanay at tatay noon kaya hindi ako tutol sa relasyon nila. Ikaw ba? Kailan ka pa magpapakasal? Yung boyfriend mo ngayon, ilang taon na kayo noon? Taon? Pa naman? Nagpapatawa ka po? Ano namang nakakatawa ron? Kasi pa, wala pa po akong naging boyfriend na tumagal ng taon. Ano? Anong klaseng relasyon ba pinapasok mo? Baka naman mamaya tawag lang ng laman yan kaya sinasagot mo yung mga nanliligaw sa'yo. Grabe ka sa akin pa. Hindi ko lang talaga nakikita sa kanila yung katangian ng lalaki na gusto kong pakasalan. Yung mga nagiging boyfriend ko naman kasi, magaling lang sa simula. Tapos pag tumagal-tagal na, nagiging immature na. Nakakairita yun sobra. Kasalanan mo yan. Sinagot mo Kung kinilala mo muna sana na mabuti, di matagal ka nang nakakita na matino. Paano po kung magpabuntis na lang ako? Yan ang huwag mong gagawin. Pinalaki ko kayo ng maayos kaya ayoko magkaroon ng anak na disgrasyada. Pa, nagbibiro lang po ako. Ikaw naman galit ka kaagad Biro man o hindi yun nakakatuwa, Larnie. Kaya ngayon pa lang sinasabi ko na sa'yo, umayos ka. Ayoko mabalitaan na nabuntis ka na lang ng kung sino tapos hindi ka pinanagutan. Hindi po mangyayari yan pa. Maingat po ako. Saka may contraceptive ako. Nagpa-depot shot po ako kaya hindi ako mabubuntis. Hindi porke hindi ka mabubuntis pwede ka nang gumawa ng kalokohan. Babae ka pa rin. Alam mo kung ano yung dapat at hindi dapat. Ayoko nang kahihiyan. Tandaan mo yan. Pa! Ang aga pa Ang init agad ng ulo mo. O Rochelle, ikaw pala. Kala ko nakaalis ka na. Isasama ka nga pala niya sa lakad niya ngayon. Po? Bakit naman po ako sasama? Huwag niyo sabihin na magiging yaya ako ni Rochelle sa pupuntahan niya. Ate, magsisimba lang ako, okay? Hindi mo nga kailangan sumama Ba't kasi di mo sinabi agad na isasama mo pala akong magsimba ngayon? Huwag na kayo magtalo dyan. Kumilos na kayo nang hindi kayo mahuli sa misa. Opo. O siya, maiwan ko muna kayo at may importanteng lakad pa ako. Sa susunod ko na lang kayo sasamahan magsimba. Okay pa. Ingat po kayo. Ingat pa. Uy, seryoso?
Isasama mo talaga ako magsimba? Alam mo namang may lakad ako tuwing Sunday eh. At saan ka naman pupunta, ate? Dun sa boyfriend mo na katawan lang ang habol sa'yo? Gumising ka nga! Hindi siya karapat-dapat pag-aksayahan ng oras. Hoy, bakit naman parang bigla ka nang naging kontrabida sa buhay ko, ha? Hoy, hindi ako kontrabida ha. Kakampi mo ako lagi, alam mo yan. Pero alam mo rin naman na hindi kita susuportahan sa mga katangahan mo sa buhay. Yung bibig mo ha, sobra ka na. Ay naku basta, hiwalayan mo na yung boyfriend mo na yon. Kung sa akin pa lang, hindi na siya pasado para maging asawa mo, kay Papa pa kaya? Kaya ate, tapusin mo na yan hanggat maaga pa. Papa Dudut, totoo nga na pareho sina Papa at Rochelle na hindi gusto ang boyfriend ko ng time na yon. Hindi ako nagkaroon ng pagkakataong ipakilala siya sa pamilya ko dahil alam ko na kung ano ang susunod na mangyayari. At gaya nga po ng sabi ng kapatid ko ay nakipaghiwalay na ako sa boyfriend ko. Ewan ko ba pero parang hindi naman ako nakaramdam ng lungkot noong pumayag siya na maghiwalay kami. Parang nakahinga pa nga ako ng maluwag. Maayos ang naging hiwalayan namin kaya wala kaming naging problema. After 2 months, Papa Dudut, may nakilala ako sa hotel na nakaagaw talaga ng atensyon ko. Si Gail, magkaedad lamang kami. Pagdating sa itsura ay hindi maitatanggi na gwapo talaga siya. Sa tindig pa lang niya ay napapalingon na talaga ako. At dahil ako ang room service manager ay may dahilan ako para kausapin siya. Hindi ko lang pinapahalata pero kinikilig po talaga ako tuwing kinakausap niya ako. Kapag tumatawa siya kasama pati ang mga mata niya. Magaan siyang kasama at may sense of humor din. Hindi naman kami kaagad naging malapit sa isa't isa, sinasadya ko lang noon na makipag-usap sa kanya para mas makilala pa siya. Doon ko napansin na madali siyang maging komportable sa isang tao. Napadalas na ang pag-uusap namin ni Gael noong tinulungan ko siya sa isang guest na nagreklamo sa serbisyo niya. Ganon naman talaga ang madalas na nangyayari tuwing may baguhan sa isang hotel. Malaki ang pasasalamat niya sa akin dahil ayaw niyang mawala ng trabaho. Nakakaloka mang pakinggan, Papa Dudut, pero ginamit ko ang sitwasyon niya para mas mapalapit pa kami sa isa't isa. Uy, ikaw nag-invite sa akin dito sa fast food kaya libre mo to ha? Walang problema, ma'am. Sagot ko na to. Biro lang? Ito naman, napakaseryoso mo. Naku, ma'am. Di po to biro para sa akin. Hayaan niyo na po ako na gawin to para makabawi naman ako kahit sa simpleng paraan lang. Sus, makapagsalita ka naman parang napakalaki ng utang na loob mo sa akin. Malaki naman po talaga, ma'am. Kung di po dahil sa'yo, baka nawala na ako ng trabaho. Naku, ayos lang yun. Maliit na bagay. Tsaka yun yung first time na tumulong ako sa kagaya mo, no? Kaya hayaan mo na yun, okay? Iyon po kung papayag kang sagot ko na lang tong pagkain natin. Sige na nga. Baka hindi ka pa makatulog niyan eh. Saka wag mo na rin akong tawagin ng ma'am kapag wala tayo sa trabaho. Gusto ko maging komportable ka sa akin. Kausapin mo ako na parang kaibigan mo lang. Parang nakakaiya naman po yun. Isa pa yung po na yan. Feeling ko tuloy ang tanda-tanda ko na same age lang naman tayo. Sige na nga, hindi na ako magpo-pause sa'yo. Yan, ganyan dapat. Nga pala, hindi ka nagkukwento tungkol sa pamilya mo ah. Sa kanila ka ba nakatira? Hindi. 5 years ago na nung bumukod ako sa kanila. So mag-isa ka na lang ngayon? Actually, may anak na ako. Ha? Totoo yun. May live-in partner na ako tsaka may anak na rin. Sila yung dahilan kung bakit nakabukod na ako sa mga magulang ko. Ah, okay. Akala ko kasi binata ka pa. May sarili ka na palang pamilya. Hindi mo naman kasi nabanggit eh. Hindi ko lang po talaga ipinagsasabi yun. Bakit? Kinakahiya mo ba yung partner mo? Ha? Hindi sa ganun. Ano lang kasi, hindi ko naman talaga siya mahal. Nabuntis ko siya kaya pinananagutan ko yung bata. Talaga? Paano yun? Magkasama kayo sa bahay.
Medyo mahirap nga yung sitwasyon namin kasi kailangan naming ipakita sa bata na okay kami. Ilang taon na ba yung anak mo? 4 years old. Ah, malaki na rin pala. Oo, minsan nga gusto ko naman ligaw ng ibang babae. Pero sino namang maniniwala sa akin, di ba? Ako, naniniwala ako sa mga sinabi mo. Ay, sa totoo lang, nakaka-impress ka nga eh. Kasi pwede mo namang takasan na lang yung responsibilidad mo bilang ama ng bata. Pero hindi mo ginawa. Ibig sabihin, mabuti ka pa ring tao. Deserve mo ng girlfriend na magpapasaya sa'yo. Yun na nga yung problema eh. Walang nagkakamali sa akin. Sus, akala mo lang yun. Malay mo, one of these days, magkaroon ka na. Basta, huwag mo lang pangunahan ang pagiging nega mo. Ikaw, pwede ba kitang tanungin tungkol sa personal mong buhay? Oo naman. Nagkwento ka ng bagay na hindi mo pinapaalam sa iba, pero sinabi mo sa akin. Kaya para fair, sasagutin ko rin yung mga itatanong mo. Sige. May boyfriend ka ba ngayon? Wala na. Wala na, so kagagaling mo lang sa breakup? Ganun na nga. Kamusta ka ngayong kaka-break nyo lang? Okay ka lang ba? Bakit naman hindi? Pareho naman namin ginusto na maghiwalay na. Wala eh. Hindi talaga nag-work yung relationship na meron kami. Malungkot din pala love life mo. So paano yan? Nakikipag-date ka na ba ulit? Hindi pa. Di ko type yung mga pumaporma sa akin eh. Saka yung iba naman kasi, pamilyado na. Ayoko naman maging kabit, no? Paano naman kung kagaya sa sitwasyon ko? Yung hindi naman kasal? Kasal man o hindi, basta nakipagrelasyon ka sa may kinakasama at anak na, kabit pa rin yung tingin sa'yo ng ibang tao. Papadudot napansin ko ang pananahimik ni Gael matapos kong sabihin yon. Hindi ko alam kung na-offend ko ba siya dahil iniba na lamang niya ang usapan. Aminado ako na pumalpak ako sa part na akala ko ay binata pa siya. Kahit na hindi niya sabihin ay alam ko na alam niya na disappointed ako sa mga nalaman ko. Ganon din naman siya noong sinabi kong hindi ako papatol sa lalaking may kinakasama at anak na. Pagdating sa trabaho ay professional naman kaming dalawa, papadudot. Hindi kami nag-uusap pero kapag out na namin ay madalas kaming nagkakayayaang kumain o di kaya naman ay uminom. Doon lumalabas ang natural na kakulitan niya. Masaya siyang kasama, papadudot. Hindi ako nabobore kapag siya ang kausap at kasama ko pero kahit madalas kaming nagkakasama ay hindi namin binigyan ng kakaibang meaning yon. Para sa amin kasi ay magkaibigan lamang kaming dalawa. May mga pagkakataon na nagkikwento si Gael tungkol sa kinakasama niya, papadudot. Alam daw niya na nakikipagkita na rin naman ito sa ibang lalaki na kasama pa ang anak nila, kaya siguro naman daw ay may karapatan din siyang makipag-date sa ibang babae. Friendly date lang naman yung ginagawa namin. Kahit minsan ay hindi namin napag-usapan yung tungkol sa aming dalawa, kung gusto ba namin ng isa't isa o hindi. Pero yung pagkakaibigan na meron kami at akala namin ay normal lang, para sa amin ay iba na pala sa tingin ng mga katrabaho namin. Hindi ko naman sila masisisi dahil manager ako at staff si Gael. Pero papadudot sinigurado ko naman noon na labas ang trabaho sa pagkakaibigang nabuo namin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot pagdating kay Gael ay nagiging pilyo ang mga iniisip ko. Minsan, nag-daydream pa ako na kasama ko siya, magkahawak kamay kami at sweet na sweet sa isa't isa. Unang beses na nangyari yung ganun sa akin at hindi naman kasi ako nagkakaroon ng matinding interes sa isang lalaki noon. Kaya hindi ko rin maintindihan kung bakit ganun na lamang ako ka-invested kay Gael. Napapansin ko na sa bawat kilos niya, kung may magbago man sa kanya ay alam ko rin kaagad yon. Minsan kapag lumalabas kami ay naiisipan ko pang bilhan ng laruan yung anak niya. Sabi ko pa nga noon ay wag na lang niyang sabihin na sa akin yung galing dahil baka pag-awayan lang nila ng kinakasama niya. Pero sabi naman niya ay wala raw kaso yon. Masipag at maayos namang magtrabaho si Gael kaya wala ako naging problema sa kanya pagdating sa trabaho.
Nakikita ko rin naman na kasundo niya ang mga nakakatrabaho niya. Kaya naman matapos ang unang 2 buwan niya sa trabaho ay nagkayaan na silang uminom. Pero nagulat ako nang imbitahin ako ni Gael at nag-alangan ako nung una dahil sila lang dapat yung magkakasama. Baka makasira lang ako ng bonding nila dahil mahirap nga naman kapag may kasamang boss. Pero hindi ko inaasahan noon na yung mga kasama pa niya mismo ang pipilit sa akin na sumama sa lakad nila, Papa Dudut. Nakauwi na yung mga kasama natin. Ikaw, hindi ka pa ba uuwi? Mamaya na ako. Medyo nahihilo pa eh. Kung gusto mo, ihahatid na kita. Ha? Naku, wag na. Ay nako, baka nahihiya ka na naman sa akin ha. Huwag ka nang tumanggi. Idadaan na kita sa inyo bago ako umuwi. Medyo nakainom ka na rin kasi. At saka mahihirapan ka pang mag-commute. Ayos lang yun. Lalaki naman ako eh. Kahit na no, baka mamaya makatsyempo ka ng masamang loob, masaktan ka pa. Bakit parang sobra ka naman yata mag-alala sa akin, ma'am? Masama bang mag-alala bilang kaibigan mo? Hindi naman. Medyo kinikilig lang ako. Sira, bakit ka naman kikiligin? Para yun lang eh. Para sa'yo, simple lang yun. Pero iba kasi yung dating sa akin. Paanong iba? Hoy, di ko nasasagutin yan. Masyado nang nakakahiya. Ha? Bakit ka naman nahihiya? Ano ba yun? Sa pinapakita mo kasi ngayon, parang gusto mo na ako eh. Ano? Seryoso? Uy, wag mong bigyan ng meaning yung ginagawa ko ha. Ganito lang talaga ako sa mga kaibigan ko, promise. Sabi ko na eh, mapapahiya lang ako rito. Uy, sorry ha. Okay lang. Baka kasi nakakalimutan ko na rin na boss kita at staff lang ako. Hoy, ang OA mo. Walang kinalaman dito yung posisyon natin sa trabaho ah. Biro lang yun. Baka sakaling lumusot. Kung hindi ka pa uuwi, edi kwentuhan na lang muna tayo. Basta ihahatid kita, hindi ka na pwedeng tumanggi. Sige na nga, mapilit ka eh. Alam mo, pag ako yung nagkakotse, ihahatid kita kahit di ka pa pauwi. Hayaan mo, mangyayari din yan. Tignan mo nga ako oh. Hindi ko akalain na makakabili ako ng sarili kong sasakyan. Kayang-kaya mo naman bumili. May kaya naman pamilya mo. Kahit nga sila na mismo yung bumili para sa'yo eh. Saka tingnan mo, may sarili ka pang kondo. Di ka pwede mag-boyfriend ng mahirap. Yan yung problema ko dati pa. Yung ibang lalaki na nagugustuhan ko, sila naman yung ayaw sa akin. Alam mo kung bakit? Kasi nanliliit sila kapag kasama ko. Pero alam mo, hindi naman pabonggahan ng isang relasyon eh. Kung ano lang ang kayang ibigay ng isa, okay na yun. Basta bukal sa kalooban niya. Ganun talaga. Nakakapanliit para sa amin na mas maayos pa yung buhay ng babaeng nagugustuhan namin. Dapat ba mas mahirap kaming mga babae para hindi kayo manliit? Unfair naman nun. Ha? Hindi. Hindi yun ang ibig kong sabihin. Ang sa akin lang, saka na lang kami papasok sa isang relasyon kapag alam na naming stable na kami. Ang stability, hindi lang sa financial yun. Alam ko, pero kailangan ko munang unahin yung problema ko sa pera. Hindi naman ako yung hirap na hirap kasi dalawa naman kaming naghahati sa mga gastusin. Pero syempre, ako yung lalaki kaya dapat ako yung provider. May tanong ako. Paano kung makikipag-date pa lang? As in, kikilalanin niyo pa lang ang isa't isa. Dapat ba talaga sagot ng lalaki yung date? Kung kami yung mag-aaya ng date, oo. Tsaka way namin yun para magpa-impress. Kasi paano naman kami magugustuhan ng babaeng gusto namin kung pagbabayarin namin sa first date, di ba? May punto ka naman. Pero alam mo, sa totoo lang, hindi naman kasi dapat palaging lalaki yung sumasagot sa date. Kahit sa first date. Kasi kikilalanin niyo pa lang naman ang isa't isa eh. Hindi ka pa padre de pamilya. Nakakatuwa ka. Buti may mga babae pa na ganyan yung mindset, no? Saya mo siguro maging girlfriend.
Papadudot na konsensya ako noong nagsinungaling ako kay Gael. Hindi naman totoo na friendly lang talaga ako. Yung pag-aalala ko sa kanya at lahat ng extra efforts ko ay hindi na yon dahil kaibigan ko lamang siya. Kasi ang totoo ay gustong gusto ko na siya. Habang tumatagal ay mas lalong tumitindi yung nararamdaman ko para sa kanya. Nakakahiyaman pero minsan kapag nagde-daydream ako, may wild thoughts na sumasagi, mga bagay na gusto kong gawin na kasama siya yon. Pero tuwing naiisip ko na pamilyado na siya ay bigla akong naduduwag. Bumabalik ako sa katotohanan ng pagkakaibigan lang ang pwede sa aming dalawa. Hanggang sa may isang pangyayari na nagpasiklab sa nararamdaman namin sa isa't isa. Nagkasalubong kami ni Gael sa hallway nung biglang nagkaroon ng power interruption na umabot lang ng mahigit 1 minuto. Pero noong lumiwanag na ay nakayakap na ako sa kanya. Nakakatuwang isipin dahil gano'n yung mga eksenang napapanood ko sa pelikula. Pero mukhang pareho lang kami ng iniisip ng mga sandaling yon, papadudot. Dahil yung mga sumunod na pangyayari humantong na kami sa isang bakanteng kwarto. O nung nawala ng kuryente, ano nangyari ate? Ewan ko ba? Pero parang bigla na lang may nabuhay sa amin eh. Ang wild mo talaga, no? Girl, nasasabi mo lang na wild ako kasi one-man woman ka. As in wala kang ibang nakarelasyon at pinagbigyan ng sarili mo, kundi sa fiancé mo lang. Pero no offense ate ha, hindi ko naman kasi talaga kayang gawin yung ginagawa mo. At wag mo na ring subukan kasi lagot ka kay Papa. Bakit ikaw? Di ka ba natatakot na malagot kay Papa? O baka naman nagtatapang-tapangan ka lang? Nagtatapang-tapangan lang. Hay nako, lumalayo lang tayo sa usapan. So ano na nga yung nangyari pagpasok niyo sa kwarto? Uy, interesado siya. Ate naman eh. Siyempre ikaw yung nandun. Tsaka sinimulan mo na rin naman magkwento eh. Mambibitin ka pa. Sige na, kwento na. Bawal sa'yo yun. Bata ka pa. Anong bata pa? Oy, 2 taon lang ang tanda mo sa akin, no? Sige na, ito na nga. Nung nasa room na kami, nagulat ako nung biglang naging aggressive si Gael. Bigla na lang niya akong hinalikan. At yun na nga, nadala na ako. At habang ginagawa namin yun, bigla na namang nagka-power interruption. Wow ha? Wala bang generator yung hotel nyo? Meron syempre. Pero tinuloy pa rin namin. Kainitan na eh. Nagkakuryente rin naman agad. Grabe ha? Parang yung power interruption pa mismo yung gumawa ng paraan para may mangyari sa inyo nung Gael na yon. Ay nako, pero ate, sigurado ka na ba sa kanya? Gusto ko siya. Gustong gusto. Pero nandun pa rin yung pag-aalangan. Sabi ko nga 'di ba, may live-in partner na siya. Kahit hindi pa sila kasal, nagsasama pa rin sila sa iisang bubong. At may anak pa. So anong gagawin ko? Ayoko naman maging kabit, no? Ayaw maging kabit, pero may nangyari na sa inyo. Anong tawag mo doon? Malanding ugnayan, ganun? Hanggat wala kaming relasyon, hindi ako kabit. Ang labo mo ate. Alam mo, ako na talaga yung natatakot para sa'yo. Bukod sa matinding sermon na nga abutin mo kay Papa, natatakot din ako na baka mamaya niloloko ka lang pala nung lalaking yun. What if sinabi lang niya na hindi niya mahal yung live-in partner niya, tapos ang totoo, happy family naman pala talaga sila? Hindi, naniniwala ako kay Gael. Teka nga, bakit parang ayaw mo ako magka-boyfriend? Kasi hindi siya yung tamang lalaki para sa'yo. Subukan mo rin kaya imulat sa mga mata mo para makita mo. Alam mo, wag mo nga ako igaya sa'yo. Nakontento ka na lang dyan sa nakakabore mong buhay. Ay wow, boring na pala yung pagpapakatino ngayon. Well, at least ako, wala akong sisiraing pamilya pag nagkataon. Kontento na ako sa fiancé ko at sigurado na kami sa isa't isa. O edi ikaw na. Sana lahat masaya, di ba? Dito ako masaya sa ginagawa ko, kaya kung pwede, wag mo na lang akong pakialaman. Sinabihan lang kita kasi baka hindi mo nakikita yung red flags ng lalaking nagugustuhan mo. Tsaka hindi mo ba naisip ate, may mga CCTV dun sa hotel, ano ka ba? Kapag nakita kayo ng sabay na lumabas ng kwarto, sa tingin mo ba, hindi ka pagdududahan?
Ang malala pa niyan, baka pareho kayong matanggal sa trabaho kapag napatunayan na may ginawa kayong milagro sa loob mismo ng hotel at sa oras pa mismo ng trabaho ninyo. Huwag mo na nga problemahin yung problema ko. Kaya ko to. Papa Dudut, hindi ko pinansin ang sinabi ng kapatid kong si Rochelle. Hindi ko inisip na posible nga akong matanggal sa trabaho. Ang mahalaga na lang sa akin noon ay masaya ako sa ginagawa ko. Nagtuloy-tuloy yung namamagitan sa amin ni Gael pagkatapos noong nangyari. At dahil ilang linggo na rin naman ang nakalipas ay lumakas ang loob ko at inisip ko na wala namang nakakita sa amin sa pagpasok namin sa bakanting room sa hotel. Kaya nakampante na rin ako. Ilang beses din kasi na nawala ng kuryente noon at hindi ko na lang yon masyadong idinetalye sa kapatid kong si Rochelle. Pagkatapos ng trabaho, lumalabas pa rin kami ni Gael at kung noon ay pakain-kain lang sa restaurant. O di kaya ay nagiinuman sa pagkakataong ito ay nagche-check-in na kami sa isang motel. Tuwing sweldo naman ay isinasama ako ng mga staff ko sa inuman nila. Hindi naman ako tumatanggi noon dahil gusto ko rin namang makisama sa kanila pero tuwing nabubuksan ang topics tungkol sa love life, palagi akong nalalagay sa hot seat. Sinabi ko na lang na may lalaki nang nagpapasaya sa akin para manahimik na sila. Hindi na sila nag-usisa kung sino yon bilang respeto na rin sa akin. Hanggang isang araw, Papa Dudut. Inulit namin ni Gael yung ginawa namin noong unang beses na gumamit kami ng vacant room para sa kamunduhan naming dalawa. Pero sa pagkakataong ito, Papa Dudut, ay may nakakita na sa amin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, totoo nga na lahat ng pagkakamali ay may katumbas na parusa. Pagkatapos ng araw na yon ay ipinatawag ako ng GM namin. May kumalat kasi na usap-usapan na nakita kami ni Gael na pumasok sa isang room at magkasama ring lumabas matapos ang halos kalahating oras. Pero sa halip na mahiya ay naggalit pa ako noon. Ipinagpilitan ko na magkaibigan lamang kami ni Gael at walang namamagitan sa amin. Gumawa ako ng dahilan kung bakit kami pumasok ni Gael sa room pero noong i-review ang CCTV, hindi tumugma roon ang mga sinabi ko. Kitang-kita kasi yung paghaharutan namin dalawa habang nasa hallway bago kami pumasok sa room. Mabigat man sa kalooban ko pero bago pa lumabas ang desisyon tungkol sa pananatili ko sa trabaho ay inunahan ko na yon ng pag-resign. Sobrang sama ng loob ko sa mga nangyari. Gusto ko lang namang maging masaya, ang pagkakamali ko lang ay dinala ko sa workplace ko yung kalandian namin ni Gael. Natanggal siya sa trabaho gaya ng inaasahan ko, kaya naman hindi ko alam kung paano ko siya haharapin noon. Papa Dudut, inilihim ko sa tatay ko ang mga nangyari pero kahit na anong gawin kong pagtatago ay nalaman pa rin niya yon, Papa Dudut. Sabi ni Rochelle, nag-resign ka na raw sa trabaho mo Opo, nag-resign na po ako. Bakit? Maganda naman yung posisyon mo ron. Ang saya-saya mo pa nga magkwento nun tapos ngayon biglang nag-resign ka. Medyo na-pressure lang po ako pa. Na-pressure? At paano ka naman na-pressure? Basta po nahihirapan na ako doon kaya maghahanap na lang ako ng ibang malilipatan. Nahihirapan ka nga ba talaga o baka naman may ginawa kang kalokohan? Pa, yun po ang totoo. Huwag ka nga magsinungaling, Larny. May kakilala ko na nagtatrabaho sa hotel at naikwento niya sa akin yung nangyari. Buisit ka. Binigyan na nga kita ng pagkakataon para magsabi ng totoo. Pero hindi mo pa rin ginawa. Ipinilit mo pa rin yung kasinungalingan mo. Kasi alam ko po nahuhusgahan niyo ako agad. Bakit hindi? Gawain ba naman tinong babae yung ginawa mo? Makapagsalita naman po kayo, parang wala kayong nagawang kalokohan nung bata pa kayo At talagang gagamitin mo pa yan sa akin? Kung may nagawa man akong kalokohan noon, hindi yun kasing baboy ng ginawa mo. Kababae mong tao tapos papasok ka sa bakanting kwarto na may kasamang lalaki? Isang pagkakamali lang naman yun pa. Pero kung husgahan niyo ako, parang nagkamali na ako buong buhay ko Wes,
Kung ayaw mong hinuhusgahan ka, huwag kang gumawa ng alam mong mali. Alam mo kung ano pang nalaman ko, ha? Yung lalaking kinababaliwan mo, may kinakasama na at may anak pa sila. Hindi ka ba talaga nag-iisip, linti ka? Sino mo nagsabi sa inyo niyan? Si Rochelle? Eh di sige, magkampihan kayong dalawa. Total, pareho naman kayong mapanghusga. Hindi si Rochelle ang nagsabi sa akin. Pinuntahan ko yung lalaki mo. Ano? Bakit nyo naman ginawa yon? Kasi gusto ko siyang kausapin. Gusto ko nalayuan ka na niya. Hindi ko nga alam kung bakit nagpapakatanga ka sa lalaking yun eh. Ang dami-daming lalaki dyan na mas matino at hindi pa pamilyado. Pero yung may sabit pa yung pinili mo. Hindi ko itinuro sa'yo paninira na ibang pamilya. Gusto ko siya. Pero wala pa kaming relasyon kaya wala po akong sinisira pa. May relasyon o wala, nung hinayaan mo na may mangyari sa inyong dalawa, paninira pa rin yon. Sinong maniniwala sa'yo na basta tawag lang ng laman yon? Eh mukhang baliw na baliw ka na nga sa... Tama na po pa! Hindi na nga po kami nag-uusap eh. Tama yan. Dapat lang na hindi na kayo mag-usap o magkita. Kasi hindi magandang tignan. Sorry po. Saka ko tatanggapin yung sorry mo kapag alam kong matino ka na talaga. Pero sa ngayon, magdusa ka sa ginawa mo. Akin na yung susi ng kondo at ng kotse mo. Po? Akin na yung susi ng kondo at ng kotse mo. Ano? Nabigay ka na kakagalaw sa'yo ng lalaking yon? Ang lino ng pagkakasabi ko. Kaya huwag kang tatanga-tanga dyan. Dito ka muna uuwi sa bahay. At ako rin ang mag-aatid sa'yo sa mga lakad mo. Para masiguro kung hindi ka makikipagkita sa lalaking yon. Payo na lang po ang meron ako eh. Mas marami pang mawawala sa'yo kung hindi mo titigilan yung kahibangan mo. Papa Dudut, pansamantala munang binawi ni Papa yung susi ng kondo na ibinigay nila sa akin ni Kuya. Pati na rin yung kotseng ginagamit ko. Mas binantayan nga talaga ako ni Papa. Hindi ko akalain na sa edad kong yun ay may kasama pa akong magulang sa paglabas ko. Pero hindi na lamang po ako nagreklamo para matapos na ang mga usapan. Kung aangal pa kasi ako ay mas tatagal pa yung sitwasyon at mas lalaki pa ang problema namin ng tatay ko. Naghanap ako ng bagong mapapasukan pero habang naghihintay ako ng tawag sa mga inaplayan ko ay inabala ko muna ang sarili ko sa mga gawaing bahay. Taliwas yon sa nakasanayan ko pero kinailangan kong gawin para patunayan kay Papa na nagpapakatino na talaga ako. Isang buwan din ang tinagal ng pangyayaring yon, Papa Dudut. Wala rin akong pinalampas na misa kaya tuwang-tuwa si Rochelle na may kasama na siya pag wala si Papa. Sa halip na malungkot ay natuwa pa ako sa kinahinatnan ng parusa sa akin ng tatay ko. Doon ko po napagtanto na hindi naman pala talaga ganon kaseryoso yung nararamdaman ko para kay Gael. Kaya naman nag-decide ako na makipagkita sa kanya para mapag-usapan yung nangyari sa amin at linawin ang mga bagay-bagay, Papa Dudut. Buti hindi ka nahirapang hanapin tong unit ko. Hindi naman yun kasing hirap ng inaakala mo. Ano pa bang kailangan natin pag-usapan? Pwede namang i-chat mo na lang. Galit ka ba sa akin? Sino namang matutuwa sa ginawa mo? Natanggal na nga tayo sa trabaho tapos iniwan mo pa ako? Ba't naman ganun? Labo mo eh. Nawalan ako ng gana, okay? Yun yung totoo. Kasi hindi ko na rin alam yung gagawin ko nung time na yon. Sana kinausap mo ako. Kung kinausap kita noon, itatakwil ako ng tatay ko. Ganun ka kaduwag? Hindi ako duwag. Pinipili ko lang yung mga dapat kong tayaan. So hindi ako kataya-taya para sa'yo? May anak ka na dapat mong unahin, Gael. Eh ano kung may anak ako? At kasama mo pa rin yung nanay ng anak mo. Hindi mo ba talaga naiintindihan na kahit saan tignan, ako yung magmumukhang masama. Ako yung magmumukhang kontrabida. Kaya ba kinausap ako ng tatay mo? Kinailangan pa talaga na siya yung lumapit sa akin kasi naduduwag ka. Kaya nga nandito ka ngayon, di ba? Kasi gusto ko nang tapusin yung meron tayo. Anong tatapusin? Eh wala ngang tayo. Ayaw mo ang bigyan ng pagkakataon yung pinagsamahan natin tapos ikaw pa yung may lakas ng loob na sabihing tapusin na natin to?
Nakakaloko ka naman yata. Ako nga dapat yung unang susuko eh. Hindi kita pinapunta rito para makipagtalo sa'yo. Gusto kong maayos natin yung hindi natin pagkakaunawaan. Paano nga maayos kung ayaw mong panindigan yung nangyari sa atin? Wala dapat relasyon na mabuo. Yung nangyari sa atin, sige, sabihin mo ng pareho nating ginusto yon. Pero hindi naman porke nakuha mo na ako, tayo na. Parang yun kasi yung gusto mong mangyari. Oo, ganun nga yung gusto ko. Pero ayaw mo. Masyado kang nagmamatigas kahit na alam ko naman na gusto mo rin ako. Akala ko rin eh. Anong ibig mong sabihin? Akala ko gusto kita. Pero nung hindi na tayo nag-uusap, mabilis lang nagbago yon. Kaya na-realize ko na hindi pa naman pala talaga ganun kaseryoso yung nararamdaman ko sa'yo. Malandi ka pala eh. Hayop na katwiran yan. Unang-una pa lang, hindi ka na dapat nagpakita ng motibo. Hindi naman ako naglihim sa'yo, di ba? Sinabi ko na may kinakasama na ako at may anak na kami. Naging totoo ako sa'yo, La Arnie. Tapos ikaw, wala lang. Di ka pala seryoso? Ano yun? Nagtikiman lang tayo, ganun? Huwag ka nga umarte na parang bago pa to sa'yo. Kaya ka nga nagkaanak, di ba? Kasi lumandi ka rin. Mas malala ka pa nga kasi nagkaanak ka eh. Ako, hindi. Eh di ikaw na. Galing mo pala eh. Ganito ba yung klase ng relasyon na gusto mo? Yung lagi tayong nag-aaway? Kaya nga hindi ko na ipinilit yung sa atin eh. Kasi alam ko na hindi rin naman mag-work. Lalo na kung ganyan yung ugali mo. Mas lalong hindi ko tatagalan yung ugali mo. Sana pala hindi na lang tayo nag-usap. Wala rin naman palang patutunguhan to. Sana nga talaga hindi na lang ako pumunta. Sorry. Huwag ka mag-sorry kung hindi naman bukal sa kalooban mo. Sorry na nga. Pasensya na sa mga nasabi ko. Gusto ko lang talagang linawin na walang pag-asa na maging tayo. Nagkasala na tayo ng maraming beses. Kaya wag na nating dagdagan pa yon. Papadudot mahaba pa yung naging usapan namin ni Gael bago kami tuluyang nagkasundo. Napagkasundoan namin na hindi na namin ipipilit pa kung anuman ang namagitan sa aming dalawa. Kahit saan kasi tingnan ay mali talaga yon. Natuwa naman si Papa nang malaman niya yung ginawa ko. Sinuportahan niya ako sa desisyon ko. Laking pasasalamat ko naman dahil sa kabila ng edad ko ay hindi pa rin ako pinabayaan ng tatay ko. Medyo nahirapan kasi ako na makahanap ng trabaho kaya ginamit na niya ang koneksyon niya sa mga kakilala niya. Pero kahit may backer, pinatunayan ko naman na karapat dapat ako sa trabahong napasukan ko. Sa ngayon, Papa Dudut, ay happily married na po ako at may isang anak na rin. Isang chef sa restaurant yung napangasawa ko. Mabait siya at maprinsipyo tulad ni Papa. Si Gael naman ay pinakasalan na rin niya yung kinakasama niya para sa anak nila. Hindi na kami nagkikita at hindi na rin nagkakausap. Sa katunayan ay nauna pa siyang kinasal kesa sa akin. Nabalitaan ko na lang yon sa dati naming katrabaho sa hotel na kasama namin ni Gael ngayon sa bagong workplace niya. Pero bukod doon ay wala kaming naging kahit na anong connection pa. Hanggang dito na lamang po, Papa Dudut, ang aking kwento at maraming salamat po at sa mga bumubuo ng Barangay LS. Pagpalain na po kayo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, La Arnie. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1